Maraming mga tao na nalilito, mga tao na nagtatanong, bakit daw tayo ganito? Ito lang ang aking masasabi, sana pakinggan nyo. Maraming tao na nagtatanong kung bakit ganito sa nangyayari sa Pinas. Ngayon sila'y nalilito. Ang mga buhay na mahirap, mas lalo pang humihirap. Paanong mga buhay kung walang perang mahanap? Maraming mga tao na hanggang ngayon galit, sa gutom sila mamamatay, hindi daw sa sakit. Yan ang laging sinasabi ng mga taong apektado. Marami ding mga tao na sa panig ng gobyerno. Ito ang paraan upang tayo'y makaligtas. Utos ng ating Pangulo na wag munang lalabas. Paano makasiguro kung tayo'y makaligtas, kung hanggang ngayon maraming tao na matitigas? Lagi niyong isipin para tayo'y makaiwas, lahat tayo'y sumunod at manalig sa itaas. Malungkot man na isipin ganito ang dinaranas, mas lalo pang malungkot kapag tayo ay nalalagas. Lahat tayo ay manalig at tayo'y magtulungan, tanggalin ang mga galit, huwag tayong magbangayan. Ito lang ang paraan upang sakit ay maiwasan. Tulong-tulong ang lahat, sabay-sabay nating labanan. Lahat tayo ay manalig at tayo'y magtulungan, tanggalin ang mga galit, huwag tayong magbangayan. Ito lang ang paraan upang sakit ay maiwasan. Tulong-tulong ang lahat, sabay-sabay nating labanan. Mga tao na nagtatanong, kailan ba ito matapos? Kailan ba mawawala ang pagkaalat ng isang virus? Di ka paano ba matapos kung maraming pasaway? Kailan ba natin maaabot ang mis ng tagumpay? Sa inyong lahat wala akong ibang hangad, ang kaligtasan ng bawat isa ito ay matupad. Isipin nyo na lang ang buhay ng ating mga pamilya. Paano na kapag lahat sila na biktima ng isang sakit na tinatawag na COVID-19? Dahilan kung ba't tayong lahat naka-quarantine. Ngayon alam mo na kung ano ang dahilan, ang kaligtasan ng bawat isa, yan lang ang paraan. Sana lagi nyong isipin, maraming nakataya kapag tayo'y matitigas. Problema lalong lumala, lumala ng lumala at mabilis na makahawa. At alam nyo ba, maraming buhay na mawawala. Ito ay isang simpleng kaalaman, sana meron kayong matutunan. Gawin natin ang lahat, sige tayo'y magtulungan. Tayo'y mga Pilipino, may dugo na palaban. Kung anong mga problema, di tayo magpapatinag. Ganyan tayong Pilipino, may puso na matatag. Lahat tayo ay manalig at tayo'y magtulungan, tanggalin ang mga galit, huwag tayong magbangayan. Ito lang ang paraan upang sakit ay maiwasan. Tulong-tulong ang lahat, sabay-sabay nating labanan. Lahat tayo ay manalig at tayo'y magtulungan, tanggalin ang mga galit, huwag tayong magbangayan. Ito lang ang paraan upang sakit ay maiwasan. Tulong-tulong ang lahat, sabay-sabay nating labanan.